Lubhang napakahalaga ng kwintas na yon dahil sa pamamagitan lamang nun, makikilala ni Rahabuhaya ang kanyang pinakamamahal na asawa. Anyway class, that's all for today. Paghandaan yung lahat ang finals natin. Next week na yon. Teka, Mr. Pascual, ano na naman yung ginagawa mo? Sir, pasensya na po. Ginajot down ko lang po yung mga tinuturo niya sa amin. Ginajot down? Nagdo-drawing ka na naman eh. Tandaan mo to, Mr. Pascual. Kapag bumagsak ka pa ngayong finals, ay tinitiyak kong matatanggal ka sa varsity. Hindi porket sikat ka sa paaralan na to eh, pwede mo nang gawin ang lahat ng gusto mo. Naiintindihan mo ba ako? Opo, Mr. Yap. Magaling kung ganon. Sige class, dismiss. Muli na namang napahiya si Aldrin sa loob ng klase. Papaano'y nahuli na naman ito ni Mr. Yap na hindi nakikinig sa kanyang klase. Gayunpaman ay ayos lang yon dahil si Aldrin ay sikat sa kanilang paaralan. Bukod sa napakagwapo nito at habulin ng mga babae, ay isa rin itong ace player ng kanilang basketball team. Madalas nagcha-champion ang kanilang paaralan dahil sa talentong taglay ng binata. Sa isang sulok ay pinagmamasdan siya ni Maya. Awang-awa ang dalaga sa kanya. Lihim itong may pagtingin sa binata, ngunit sa kasamaang palad ay halos hindi siya pansin ito dahil si Maya ay isang nerd na babae. Ngunit sa kabila nun ay matataas ang mga grado nito. Masipag siya mag-aral at walang pinagkakaabalahan bukod sa kanyang trabaho. Working student ang dalaga, kaya't wala na itong oras para makipagkaibigan pa sa iba. Matapos nga ng kanilang klase, ay dumiretso na ito sa kanyang pinagtatrabahuang coffee shop. Araw-araw ay ganun ang kanyang daily routine. Kinabukasan, habang abala sa pagtitimpla ng kape si Maya, ay nagulat siya nang iangat niya ang kanyang paningin. Tumambad sa harapan niya ang lalaking pinakanagugustuhan niya. Yon ay walang iba kundi si Aldrin. Maya, right? Tama, magkaklase tayo sa geography tsaka sa history. Kay Mr. Yap, dito ka pala nagtatrabaho? Kilala mo pala ako? Akala ko kasi hindi mo ako nakikilala. Ano ka ba? Kilala kita. Lagi kasing nasa top yung pangalan mo. Paano hindi kita makikilala? Ganun ba? Ikaw naman, sikat na sikat ka sa school natin. Ayun ba? Well, sanay na ako dun eh. Oo, sikat nga. Pero, hindi naman talaga nila ako kilala. Akala siguro nila masaya yung buhay ko. Yun lang kasi yung nakikita nila. Pero marami silang hindi nakikita sa akin. Marami silang hindi alam. Katulad ng ano? Ano pa? Di ba nakita mo naman. Lagi akong pinag-iinitan ni Mr. Yap. Nakakaasar na nga eh. Lagi ako napapahiya. Oo. Napansin ko ngayon. Mali rin naman kasi si Mr. Yap. Dapat kinakausap ka na lang niya ng sarilinan. Oo nga eh. Kaso, talagang pinag-iinitan ako nun eh. Ewan ko ba dun sa taong yun? Ang init ng dugo sa akin. Anyway, Maya, baka pwede naman akong makahingi ng favor sa'yo. Favor? Okay lang. Kahit ano, basta kaya ko. Why not? Tungkol kasi dun sa finals natin next week. Baka pwede mo naman akong matulungan dun. Yun lang ba? Okay. Walang problema. Pwede naman tayo mag-review. Tutulungan kita. Ginajot down ko kasi lahat ng mga tinuturo ng mga prop natin. Kaya't sigurado kong hindi na tayo masyadong mahihirapan sa mga lalabas na questionnaire. Yun. Thank you. So, kailan natin sisimulan? Pwede ka na ba ngayon? Pasensya ka na ha. Kasi mamaya pang 3:00 yung out ko. Ganun ba? Kung ganun, magkita na lang tayo sa library. Kahit mga 4:00. Okay, sige. No problem. Alright. Aasahan kita ha. By the way, it's a date ha. Ako ang taya.
After mo akong turuan, magdi-date tayo. Okay lang ba sa'yo? Ha? Sige, okay lang. Salamat. Ano ka ba? Ako nga ang dapat magpasalamat eh. Hintayin kita ron ha. Sige. Halos mapalundag sa sobrang tuwa at galak ang dalagang si Maya. Hindi siya makapaniwala na kinausap siya ni Aldrin. At hindi lang siya basta kinausap nito. Humingi pa ito ng tulong sa kanya. Sa susunod na linggo na kasi ang kanilang finals. Magre-review silang dalawa sa library. Isa lang ang ibig sabihin nun. May pagkakataon na siya upang mapalapit sa iniibig niyang binata. Bukod pa ron ay niyaya pa siya nitong kumain sa labas pagkatapos ng gagawin nilang pagre-review. Matapos nga ang trabaho ni Maya ay hindi ito magkanta-ugaga. Agad nitong tinungo ang library ng kanilang paaralan. 3:30 pa lang ay naroon na siya. Hindi siya mapakali. Excited siya na kinakabahan. Ngunit sumapit na lang ang 5:00 ng hapon at halos magsasara na ang library na yon. Wala pa ring Aldrin na nagpapakita sa kanya. Sa kabila ng pagkainip ay matyaga niya pa ring hinintay ang binata. Gumuhit ang mga ngiti sa kanyang labi nang maaninagan niya na ito sa di kalayuan. Unti-unti itong lumalapit sa kanya. Hi ganda, pasensya ka na ha, na-late ako. Si coach kasi, hindi ako makatakas. Kanina ko pa nga sinasabing kailangan ko mag-review eh. Pero malapit na rin kasi yung championship namin. So ayun, napa-training ako ng matindi-tindi. It's okay. Kararating ko lang din naman eh. Anyway, nahanda ko na pala yung mga kailanganin natin. Eto siya lahat oh. Ano yan? Bakit ang daming libro? Nasa 10 piraso yata yan eh. Babasahin ba natin lahat yan? Hindi naman. May mga kailangan lang tayo dyan. Pero hindi natin babasahin lahat yan. Maya, may sasabihin sana ako sa'yo eh. Ano yun? May problema ka ba? Sabihin mo lang sa akin. Huwag ka mahiya. Kasi ano Maya paano ko ba i-explain to? Parang ang hirap. Kasi Ano ba yon, Aldrin? Huwag ka mahiya sa akin. Pwede mo ako maging kaibigan. Kasi Maya, ganito yan eh. Sa tingin ko, kahit turuan mo pa ako, wala pa rin papasok sa utak ko. Walang magsisingkin sa akin dyan. Alam ko yon. Alam kong kapasidad ng sarili ko. Kasi naman, hindi talaga ako mahilig mag-aral eh. Tignan mo naman, halos maghapon. Nakafocus lang ako sa paglalaro ng basketball. Which is okay din naman kasi lagi kaming champion. At saka nakakapagbigay ako ng karangalan sa school natin. Ewan ko ba dito kay Mr. Yap? Bakit ayaw pa akong gawing exempted? Samantalang yung ibang mga prop natin okay na okay sa kanila. Ito lang talagang matanda na to eh. Masyadong paepal. Kung gayon, anong gagawin natin? Paano ka makakapasa sa finals kung hindi ka mag-aaral? Wala namang ibang paraan para pumasa doon. Kung maaari sana eh. Mahihingi na ako sa iyong pabor. Okay lang, Aldrin. Sabihin mo lang. Ano ba yung hihingin mong pabor sa akin? Tatapatin na kita, Maya. Kailangan ko makuha yung ginawang questionnaire ni Mr. Yap. Nandun yun sa bahay nila. Ha? Anong ibig mo sabihin? Hindi pa bawal yon? At saka, paano mong gagawin yon? Hindi yata kita matutulungan sa mga bagay na yan. Matutulungan mo ako, Maya. Simple lang ang gagawin mo. Ako? Anong gagawin ko? Parang nakakatakot yata yung gusto mong mangyari. Hindi, ganito yan. Papaliwanag ko sa'yo. Ganito lang gagawin mo. Mamayang gabi, mga 7:00, pumunta ka sa apartment ni Mr. Yap. Kailangan kausapin mo siya. Kakausapin? Tungkol saan naman? Kahit ano. Basta ikaw nang bahala. Ang kailangan mo lang naman gawin ay kunin ang atensyon niya. Magtanong ka tungkol sa subject. Kunyari, meron kang mga hindi naintindihan. O marami kang gusto pang ibang malaman. Mga ganun. Basta habang nag-uusap kayo,
papasok ako sa bahay nila ng pasimple. Siya lang naman mag-isa ron eh. Ganun lang kasimple ang gagawin natin. Huwag ka mag-alala. Alam ko naman kung saan nakalagay yung questionnaire. Aldrin, pasensya ka na. Natatakot ako. Hindi ko yata kayang gawin yan. Paano kung mahuli tayo? Huwag ka mag-alala, Maya. Ako ang bahala sa'yo. At saka kung sakaling magkaroon ng aberya, hindi ka naman damay dito eh. Ako lang naman yung pumasok, di ba? Pumasok na walang paalam. Ikaw, nagpaalam ka naman eh. Kaya okay lang yun. Huwag ka matakot. Aldrin, pasensya ka na. Hindi kita mapagbibigyan dyan sa gusto mo. Pasensya ka na talaga. Agad na kinuha ni Maya ang mga librong nakalatag sa lamesa. Isinaoli niya na sa istante ang mga librong yon. Kaagad naman sumunod doon si Aldrin. Maya, please, pagbigyan mo na ako. Ikaw na lang ang tanging makakatulong sa akin. Wala na akong ibang alam na paraan eh. Please naman oh. Aldrin, pasensya ka na. Hindi ko yata talaga kaya yung pinapagawa mo sa akin. Maya, kailangan ko ng tulong mo. Di ba nga, ikaw lang yung nakakita ng kung ano ang pinagdadaanan ko. Sila, hindi nila nakikita yon. Pero meron din ako nakikita na hindi nila nakikita. Ha? Hindi kita maintindihan. Ano yung makikita mo na hindi nila nakikita? Natigilan si Maya nang dahan-dahang tinanggal ni Aldrin ang makapal niyang salamin. Napatulala ang dalaga. Hindi niya mabasa kung ano ang nasa isip ng binata. Aldrin, bakit mo tinanggal yung salamin ko? Eto Maya, ito ang hindi nila nakikita. Ang kagandahan mo. Ha? Kagandahan? Ano ba yung sinasabi mo? Maya, maganda ka at matagal na kitang gusto. Sa maniwala ka man o sa hindi. Palagi kitang napapansin. Kaso hindi lang talaga tayo nakakapag-usap sa school. Aldrin, totoo ba yung sinasabi mo? Hindi naman ako maganda eh. At saka, hindi tayo bagay. Marami pang ibang babae dyan na nababagay sa'yo. Mali ka dyan, Maya. Merong something special sa ating dalawa. Tignan mo, may nakikita ka sa akin na hindi nila nakikita. Ako naman, may nakikita sa'yo na hindi rin nila nakikita. Hindi pa ba sapat yun para magkagustuhan tayong dalawa? Ha? Aldrin, Hindi na naituloy ni Maya ang kanyang susunod na sasabihin nang bigla siyang halikan ng binata sa kanyang labi. Wala na siyang nagawa kundi matulala. Hindi siya makapaniwala na nakamit niya ang matamis na halik ng binatang matagal niya nang pinakaaasam. Matapos siyang halikan nito, ay unti-unti itong naglakad papalayo. Lumingon pa ito sa kanya at bahagyang kumindat. Kinagabihan nga ng araw na yon ay nasumpungan na lang ni Maya ang kanyang sarili na nasa harapan na ng pintuan ng apartment ni Mr. Yap. Oh, Maya, napasugod ka rito. May kailangan ka ba? Sir, good evening po. Kasi sir, regarding po sa geography, meron po sana akong mga itatanong sa inyo. At saka interesado rin po ako doon sa kwento nyo tungkol kay Rahabuaya. Napakaganda po kasi. Pwede ko po bang malaman pa yung ibang bagay tungkol sa kanya? Ganun ba? O siya, sige. Pumasok ka muna. Salamat sir. Alam mo, Iya, nakakatuwa ka. Sa buong klase kasi, ikaw lang yung napapansin ko na interesado sa mga kinukwento ko. At saka isa ka sa top student ko bakit nga pala interesado ka kay Rahabuaya? Kasi sir, di ba, naikwento nyo, isa siya sa mga sinaunang aswang. Kasi sa probinsya po namin, marami po akong kwentong naririnig tungkol sa mga aswang. Kaya nag-iinteresado po ako sa kwento nyo. Ganun ba? Total, mahilig ka rin naman pala sa mga ganong kwento.
May ipapakita ako sa'yo. Halika, sumunod ka sa akin. Nang makaalis na ang dalawa sa sala, ay doon na tsumempo si Aldrin. Pasimple itong pumasok sa bahay ni Mr. Yap. Doon ay nag-umpisa na itong hanapin ang kanyang pakay sa kanilang guro. Maya-maya pa ay narating nila Maya ang isang sikretong silid sa bahay na yon ng kanilang guro. Meron pang ang pinindot na code ang kanilang guro para magbukas ang lihim na pintuan na yon. Doon ay namangha siya sa kanyang mga nakita. Iba't ibang mahalagang artifacts ang nandoon sa loob nun. Hindi siya makapaniwala na mayroong ganong mga bagay sa bahay ng kanyang guro. Grabe, sir. Hindi ko akalain na may mga ganito kayong artifacts. Papaano pong nagkaroon kayo ng ganito? Sobrang mahalaga po ang mga bagay na ito, lalo na po sa ating history. Paano po ba kayong nagkaroon ng ganito? Ang totoo kasi niyan, mula pa sa aking mga ninuno, ang kanilang mga trabaho ay geologist. Nililibot nila ang buong Pilipinas. Minsan pa nga ay nakakarating sila sa iba't ibang bansa para maghanap ng mga artifacts. Wow, talaga sir. Ang galing naman po pala. Kaya po pala marami kayong ganito dito sa bahay nyo. Actually, minana ko lang to sa aking mga magulang. At maging sila ay mga geologist din. Kahit ako. Pero mas masaya ako sa pagtuturo. Kaya pinasok ko na lang ang pagiging prop sa isang university. Yun nga, sa school nyo. Wow sir, ang galing talaga nito. Paniguradong mamahalin ng mga to. Teka sir, bakit parang may kakaibang bagay doon sa pinakadulo? Ayun ba? Halika, sumunod ka sa akin. Sir, ano po yan? Isa ba yung ataol? Oo, tama ka. Isa yan sa sinaunang libingan ng mga sinaunang tao dito sa Pilipinas. At sa maniwala ka o sa hindi, ang nakalibing sa loob ng kabaong na yan ay si Rahabuhaya. Ha? Si Rahabuhaya? Yung kinakwento nyo, sir? Totoo po ba yun? Akala ko naman isang kwento lang yun. Totoo siya, Maya. Kaya nga alam ko ang buong kwento niya at konti lang ang nakakaalam nun. Sinishare ko naman sa inyo, pero parang hindi interesado yung mga klase mo . Gusto mo buksan ko? Ha? Hindi na, sir. Ayoko. Nakakatakot po. Siya nga pala, sir. Medyo gabi na pala. Kailangan ko na pong umuwi. Ganun ba? Wala ka na bang ibang tatanong? Wala na po, sir. Okay na po ako. Salamat po. Kung gayon sige. Tara, ihatid na kita sa labas. Unti-unti na nga nilang tinahak ang pintuan papalabas sa silid na yon. Ngunit bago pa man maihakbang ni Maya ang kanyang paa palabas ng silid na yon, ay nagimbal siya nang bigla siyang hatakin pabalik ni Mr. Yap. Sir, bakit po? Bakit niyo po ako hinatak papalik? Hindi ka na makakalabas dito, Maya. Lahat ng nakakita sa lugar na to ay hindi na nakakaalis pa. Sir, hindi po magandang biro to. Bitawan niyo po Huwag ka ako. nang pumalag. Huwag ka nang pumalag. Hindi ka na pwedeng makalabas dito. Nakita mo na ang sikreto ko. Sir, parang awa niyo na. Huwag niyong gawin sa akin to. Pasensya ka na, Iha. Pumunta ka kasi dito Kaya ikaw na ang magiging alay ngayong taon para kay Rahabuhaya. Sir, maawa kayo. Huwag niyong gawin sa akin to. Huwag ka nang pumalag. Wala ka na Bitawan magagawa. niyo po ako. Halika dito. Wala nang nagawa pa si Maya. Nang buong lakas siyang hatakin pabalik ni Mr. Yap. Natumpa pa siya ng bahagya sa sahig at nahirapan ng muling bumangon dahil natanggal ang kanyang salamin mula sa pagkakasuot sa kanyang mata. Mabilis namang kumilos si Mr. Yap upang maisara ang pintuan ng malawak na silid na yon. Ngunit bago pa man niya magawa yon, ay sumulpot sa kanyang likuran si Aldrin.
Nakita nito ang ginagawa ng kanilang guro. Hoy! Ano nangyayari rito? Anong ginagawa mo kay Maya? Walang niya ka, matanda ka. Balak mo ba siyang gahasain? Ha? Aldrin, maraming salamat na dumating ka. Tulungan mo ako. May balak na masama sa akin si Mr. Yap. Anong balak? Sinungaling kang babae ka. Wala akong masamang binabalak sa'yo, ha? Ikaw ang pumunta rito. At wala akong ginagawang masama sa'yo. Tarantado ka talaga, matanda ka. Ang tanda-tanda mo na kung ano-ano pang kabulastugan ang ginagawa mo. Aldrin, nagkakamali ka. Magpapaliwanag ako sa'yo. Sa kabila ng malabong paningin, ay mabilis na tumayo si Maya. Nagmamadali niyang tinakbo ang binatang si Aldrin at umiiyak na yumakap dito. Aldrin, maraming salamat na dumating ka. Balak niya akong ipakain doon sa halimaw na nasa kwento niya. Ikukulong niya ako sa kwarto na yan. Huwag mo akong iiwan dito, Aldrin. Tahan na, Maya. Di ba, sinabi ko naman sa'yo. Ako ang bahala sa'yo. Hindi kita pababayaan. Talaga, maraming salamat, Aldrin. Salamat at hindi mo ako pababayaan. Oo, Maya. Hindi kita pababayaan. Hindi kita pababayaan na makalabas pa rito. Aldrin, anong ibig sabihin nito? Bakit mo ako tinulak? Huwag mo sabihin. Oo, Maya. Tama ka ng hinala. Kasabwat ko to si Aldrin upang madala ka rito. Aldrin, sabihin mo, hindi totoo ang kanyang sinasabi. Pasensya ka na, Maya. Ha? Walang personalan. Kailangan ko lang kasing pumasa sa finals. Mautak to matandaan to eh. Humingi ng pabor. Ayun, no choice na. Kaya sinacrifice na kita. Pasensya ka na. Ha? Aldrin, bakit mo nagawa sa akin ang mga bagay na to? Huwag niyo akong iwan dito. Pakiusap. Nagmamakaawa ako sa inyo. Huwag niyong gawin sa akin ang mga bagay na to. Pakiusap. Huwag ka nang pumalagi ha. Saglit lang yan. Matatapos na agad ang paghihirap mo. Saglit lang. Saglit lang. Huwag niyo isara yung pinto. Buksan niyo to. Buksan niyo itong pintuan. Maawa kayo. Gimbal na gimbal si Maya nang tuluyan na ngang maisara ni Mr. Yap ang pintuan na yon. Madilim ang buong paligid ng silid na yon. Ngunit kahit papano ay may liwanag pa ring tumatanglaw. Galing sa isang mahinang bultahe ng bumbilya. Nasa itaas yon ng pinakasentro ng silid na yon. Nagmamadali namang kinapasa-lapag ni Maya ang kanyang salamin. Kailangan niyang maisuot muli ito upang kahit papano ay maaninagan niya ang buong paligid. Sa kabutihang palad ay nahapuhap niya ang kanyang salamin at nang maisuot niya na ito ay luminaw na ang kanyang paningin. Ngunit tumampat sa kanyang harapan ang isang nakakatakot na nilalang. Animoy isang bangkay ito na biglang bumangon. Nang lingunin niya ang ataol sa di kalayuan ay hindi nga siya nagkamali. Doon ang galing ang nilalang na yon. Malamang ito na ang kinukwento ng kanyang guro na si Raha Buhaya, isa sa mga sinaunang aswang. Gimbal na gimbal si Maya. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Mabilis siyang napaatras, papalayo sa halimaw na yon. Ngunit hindi rin nagtagal ay tumama na ang kanyang likod sa likod ng pintuan at doon ay unti-unti siyang nilapitan ng halimaw na yon. Wala na siyang nagawa nang bigla siyang sakalin nito at iangat ng bahagya. Halos hindi na makahinga si Maya ng tagpong yon. Pinipilit niyang tanggalin ang kamay ng halimaw, ngunit sobrang lakas nito at wala siyang kakayahan upang gawin ang mga bagay na yon. Halos mawala na siya ng ulirat
lalo pat nang maaninag niya ng malinaw ang mukha nito. Halos maduwal siya sa amoy ng nilalang na yon. Dagdagan pa ang napakapangit na mukha nito na halos naaagnas na. Maya-maya pa ay may napansin siyang estatwa sa kanyang tabi. Imahe yun ng isang babae at nakasuot ito ng isang kwintas. Magaling, Pascual. Hindi ako nagkamali ng pagpili sa'yo. Talaga maaasahan ka. Siyempre naman, Yap. Ako pa ba? Nasa na yung grades ko? Nagawa mo na ba? Relax ka lang, bata. Uminom muna tayo. Oh, huwag mo nang patagalin, Yap. Kinakailangan ko na makita yung grades ko. Huwag mo na akong libangin pa. Relax ka lang, bata. Masyado kang atata. Ako kasi yung tipo ng tao na ayaw na ng paligoy-ligoy pa. Natapos ko na yung pinatrabaho mo. Ibigay mo na yung para sa akin. Hindi na para mag-inuman pa tayo dito. Relax ka lang. Uminom ka muna kahit konti. Bueno, mapilit ka. Saglit. Oh, bakit 2.5 lang to? Hindi ito ang usapan natin, Yap. Baguhin mo to. Ayos na yan, Pascual. Masyado nang mahahalata kapag binigyan kita ng 1.5. Alam ng buong klase kung ano ang performance na pinapakita mo. Kaya't malabo yung 1.5 na hinihingi mo. Kahit na. Ang usapan ay usapan. Kailangan mong gawing 1.5 para mahatak yung ibang grades ko. Mababa kasi yung average ko eh. Kaya nga pumayag ako sa gusto mo eh. Pagtiyagaan mo na yan, Pascual. Hindi ko maaaring ibigay sa yung 1.5. Masyadong halata yun. Ako ba ginagago mo? May usapan na tayo ah. Nakakalimutan mo na yata na alam ko ang buong baho mo rito. Subukan mong hindi tumupad sa usapan. Tignan natin kung hindi ka magsisi sa bandang uli. Masyado ka namang mainitin. Oh, uminom ka ulit. Kulang lang sa tagay yan eh. Relax ka lang. Huwag masyadong mainit ang ulo mo. Hindi ito ang usapan natin, Yap. Huwag mo akong ginagago. Okay, fine. Sige. Ibibigay ko na ang gusto mo. Panalo ka na. Minom ka muna. Siguraduhin mo, Yap ah. Ayoko sa lahat. Yung tinatarantado ako. Kung ayaw mo magsisi sa bandang huli, mas magandang tumupad ka sa usapan. Mabilis na tinagay ni Aldrin ang alak na iniabot ni Mr. Yap. Tinungga niya yon habang nakatingin ng masama sa kanyang guro. Maya-maya pa ay naglabas ito ng isang patalim. Mahahalatang may kalumaan na ang patalim na yon. Oh, ano yan? Ipampapatay mo ba sa akin yan? Hindi ka talaga nakikinig, no? Hindi ka nakikinig sa mga subjects ko. Kaya hindi pamilyar sa'yo ang kutsilyong ito. Ito ang sandata ni Rahabuaya, yung nasa kwento kong sinaunang aswang. Hindi na mabilang ang nawala ng buhay sa balaraw na to. Ano yan? Tinatakot mo ko? Ha? Hindi mo ako matatakot sa lumang kutsilyo na yan. Hindi naman kita sinusubukan takutin. Sinusubukan kitang patayin. Aba, tarantadon to ah. Sige, subukan mo. Lumapit ka sa akin. Tignan natin kung makatama ka. Sinasabi ko sa'yo, basag yung mukha mo sa akin. Sino namang may sabi sa'yo na gagamitin ko ang balaraw na ito para ipangkitil sa buhay mo? Anong ibig mo sabihin? Simple lang. Hindi ko na kailangan pang gumamit pa ng dahas para patahimikin ka. Aba, talagang tarantadon to ah. Hoyap, tumigil ka sa kabaliwan mo ah. Baka hindi kita matansya. Sige, sabihin mo na ang lahat ng gusto mo habang kaya mo pa. Maya-maya ay papantay na ang paa mo dyan sa kinatatayuan mo. Tarantado ka talagang matanda ka! Akmang susugurin na ni Aldrin ang matandang si Mr. Yap
nang bigla siyang natigilan. Unti-unti niya kasing nadama ang hirap ng paghinga. Animoy unti-unting sinisilaban ang kanyang lalamunan. Tarantado ka, matanda ka! Anong ginawa mo sa akin? Umiepekto na ba yung lason sa alak? Ha? Walang yaka! Nilason mo ko! Pero, uminom ka rin ha! Mamamatay ka rin! You're not paying attention. Parang sa klase ko lang. Nakita mo bang sinalinan ko ang mga baso natin gamit lamang ang isang bote? Kung naging mapagmasid ka lang, mapapansin mo na galing sa magkaibang bote ang pinagkunan ko ng alak natin. Yan ang napapala ng mga estudyanteng hindi nakikinig at hindi binubuhos ang atensyon sa kanyang guro. Walang iya ako, matanda ka! Tuluyan na ngang bumagsak ang wala ng buhay na katawan ni Aldrin. Bahagya pang bumubula ang bibig nito, sanhi ng nainom nitong lason na nakahalo sa alak na pinainom sa kanya ni Mr. Yap. Matapos nga ng tagpong yon, ay unti-unti nang hinila ng matanda ang katawan ni Aldrin tungo sa silid na yon. Balak niya pa itong ipakain kay Raha Buhaya. Maya-maya nga ay pinindot niya na ang code ng pintuan upang tuluyan na itong magbukas. Ngunit nagimbal siya nang tumambad sa kanyang harapan ang dalagang si Maya. Ang buong akala niya ay patay na ito. Ngunit sa hindi niya maipaliwanag na dahilan ay buhay na buhay pa ang dalaga. Bahagya pang nakangiti ito sa kanya. Maya, buhay ka pa? Paano nangyari yun? Bakit, Mr. Yap? Akala mo ba ay tuluyan na akong kinain ni Raha Buhaya? Paanong buhay ka pa? Hindi pa bumangon ang bangkay ni Raha Buhaya? Ang totoo niyan, bumangon siya. Pati pala si Aldrin ay balak mo rin ipakain sa kanya. Mukhang pinatay mo na siya. Pwes, hindi matatapos ang araw na ito. Magsasama na kayo sa impyerno. Impyerno? Anong ibig mo sabihin? Teka, bakit suot mo na yung kwintas na yan? Bakit suot ko na ang kwintas na ito? Simple lang. Nakikinig kasi ako sa klase mo, sir. Nabanggit ko nga pala na ang kwintas na yan ang tanging pagkakakilanlan ng pinakamamahal na asawa ni Raha Buhaya. Natandaan mo pala yon? Siyempre naman, sir. Kayo na ang nagsabi. Isa ako sa top student nyo. Kaya lahat ng itinuturo niyo sa amin ay tinatandaan ko. Kung gayon, hindi pa nakakakain si Raha Buhaya. Kailangan na nating umalis dito. Hindi siya mapipigil sa paghahanap sa kanyang asawa hanggat hindi siya nakakain ng isang berhen na babae na katulad mo. Napakawalang yamo talaga, no? Ilang kayang estudyante na ang isinakripisyo ng buong angkan nyo. Bas ngayon, panahon na para tuldukan ang lahat ng kademonyohan nyo. Akmang isasara pa ni Mr. Yap ang pintuan na yon. Ngunit mabilis ang pagkilos ni Maya. Agad niyang naharangan ng kung anong bagay ang pintuan kaya't hindi natuloy ang pagsara nito. Unti-unti niyang nilapitan ng matanda at nagulat pa si Mr. Yap nang tangkang hahalikan siya ni Maya sa labi. Maya, ano yung ginagawa mo? Bakit mo ko halikan? Dahil ba yan sa hindi ka na natuloy na mamatay? O matagal ka nang nagdanasa sa akin? Hindi ka lang pala mamamatay tao. Manyakis ka rin, no? Hindi ba't ikaw ang guro namin
Pero nakalimutan mo na yata ang itinuturo mo. Hindi ba't sinabi mo na itong si Rahabuhaya na isa sa mga sinaunang aswang ay sadyang mahal na mahal ang kanyang asawa? Ha? Totoo naman eh. Nalaman ko ang impormasyon na yan mula pa sa mga ninuno ko. Anong koneksyon nun? Teka, huwag mo sabihin... Tama ka. Tama ka nang iniisip. Si Rahabuhaya? Hindi. Isara natin itong pituan. Malaking gulo to kapag nakawala siya dito. So ngayon, nagets mo na yung ginagawa ko kanina. Hahalikan kita para magselo siya. At dahil suot ko na tong kwintas na ito, ang tingin niya sa akin ay ako na ang kanyang may bahay. Tapos ka na ngayon, sir. Teka, alis na ako dito. Teka Maya, tulungan mo ko. Huwag mong hayaang kainin niya ako. Patawarin mo ko. Si Pascual ang may kasalanan nito. Siya ang nagplano ng lahat. Siya ang pumili sa'yo para gawing pagkain ni Rahabuhaya. Patawarin mo ko, Maya. Mabilis na kumaripas ng takbo ang matandang si Mr. Yap. Ngunit sa sobrang pagtataranta nito ay natalisod siya sa bangkay ni Aldrin na nakaharang sa labag. Doon nga ay naabutan na siya ni Rahabuhaya. Mabilis siyang sinakal nito sa leeg at dahan-dahang iniangat. Wala siyang laban sa lakas ng sinaunang aswang at hindi na siya makahinga sa ginagawang pagsakal nito. Maya-maya pa ay walang habas nitong nilantakan ang kanyang tiyan. Doon ay isa-isang lumabas ang kanyang mga laman loob. Mabilis nang inasabyon ng gutom na aswang hanggang sa tuluyan nang malagutan ng hininga si Mr. Yap. Matapos nun ay tila gutom pa ang halimaw, kaya't binalingan nito ang bangkay ni Aldrin. Walang habas din itong dinukot ang mga laman loob ng wala ng buhay na binata. Habang ginagawa yun ng aswang, ay humahalakhak si Maya na animoy tuluyan ng nasiraan ng bait. At kapag busog ka na, bumalik ka na sa ataol mo. Tinatawagan ko ang kaluluwa ni Roberto Montemayor. Kung nasaan ka man ngayon, ay nais kang makausap ng butihin mong asawa. Magpakita ka. Unti-unting lumabas ang isang lalaking nakasuot ng robang itim. Dahan-dahan ay lumapit ito kung saan nakaupo ang kung sino mang tumatawag sa kanya. Punyeta naman, Tonyo. Hindi ganyan ang paglakad. Di ba tinuruan na kita? Masyado kang obvious eh. Ano bang gusto mong gawin ko? Hindi naman ako marunong nito eh. Bakit pa kasi kailangan ako pa yung gumanap nito? Sino pa ba? Sino pa bang ibang aasahan ko? Umayos ka nga. Bilisan mo. Mag-practice ulit tayo. Ulit. Kailangan ma-perfect mo na to ha. Nakakapagod na. Ay, buwisit. Sige na nga. Muli na namang inulit ni Rosa at Tonyo ang pag-iinsayong ginagawa nila. Magpapanggap na isang manghuhula si Rosa, habang si Tonyo naman ay ang kaluluwang tatawagin nito. Mag-asawa ang dalawa at gawain na nila noon pa ang manggancho ng mga tao. Kailangan nilang magawa ang mga bagay na ito, kung bakit ay bumalik tayo sa nakaraan, mga 1 linggo.
Tonyo, kabisado mo na ba ang linya mo? Huwag kang papalpak ha. Hindi ka pa pwedeng magkamali. Napakalaking pera nito. Kaya't ayusin mo. Maliwanag? Paparating na siya. Hindi niya tayo pwedeng mahalata. Okay? Oo na. Lagi naman eh. Alam mo ikaw, pwede ka na mag-artista. Eh ako hindi ko naman linya yan eh. Sumakay ka na lang. Makikinabang ka rin naman dito eh. Saglit lang to. Okay? Sige na, sige na. Oh, ayun na siya. Nako, umupo ka na dyan. Bilisan mo. Bubuksan ko na ang pinto. Tonyo, yung biniling ko ha. Galingan mo ang pag-arte. Oo na. Sige na. Mr. Montemayor, good morning. Pasok po kayo. Good morning, Mr. Rocco. Pasensya ka na ah. Nalate ako. Sira rin pala yung elevator dito sa inyo. Ay nako, Mr. Montemayor. Pasensya na kayo, hindi ko kayo naabisuhan. Oo nga pala no. Nakakalimutan ko sabihin. Sira nga pala yung elevator dito. Maupo po kayo. Siya nga pala, Mr. Montemayor. Siya po yung sinasabi ko sa inyo. Si Miss Elena Santos. Siya po yung pinsan nyo. Mr. Rocco, hindi mo man lang nabanggit sa akin na meron pala akong napakagandang pinsan. Roberto, right? I'm Elena. Ikinagagalak ko makilala ang pinsan ko. Ikinagagal ko rin na makilala ka, Elena. Maupo muna po kayong dalawa para ma-discuss ko yung kailangan ko sabihin sa inyo. Attorney Rocco, ipaliwanag mo nga ulit, papaano ko naging pinsan si Miss Elena? Si Miss Elena Santos po ay ang nag-iisang anak ng tiyuhin yung si Mr. Fernando Santos. Fernando Santos? Tama, kilala ko siya. Madalas siyang maikwento sa akin ng namayapa kong ina. Pero ayon sa aking nanay, ay mga bata pa sila nang namatay ang tiyuhin kong yon. Kaya't papaanong nangyaring nagkaroon siya ng anak. Alam niyo ho kasi ganito yan. Ipapaliwanag ko po sa inyo. Ang nanay niyo po ay galit sa inyong tiyuhin. Kasi nga, may nagawa ito noon na napakalaking kasalanan. Siguro, isa po yun sa dahilan kung bakit pinalabas na lang ng inyong nanay. Napatay na ang kapatid niya. Sandali lang. Hindi ko maunawaan eh. Ano bang purpose nito? Bakit mo ko pinatawag? Ano bang meron dito? Okay, tatapatin ko na kayong dalawa. Kaya ako kayo pinatawag dito sa kadahilan ng may naiwang kayamanan, si Mr. Fernando Santos, at nasa huling habilin niya ang pangalan niyong dalawa. Ang totoo niyan, pangalan ng nanay mo yun nandito, Mr. Montemayor. So, ibig sabihin nito, may makukuha akong kayamanan dito? Bakit kasama ako? Siya yung anak eh. Ibig sabihin, pati ako, may makukuha. Tumpak, Mr. Montemayor. Kasi po, nandito yung pangalan ng nanay mo sa last will and testament ng kliyente ko na si Fernando. Actually, kaibigan ko rin siya. Kaya kilala ko na kayo lahat. Madalas niya kasing maikwento sa akin ang mga pangalan nyo. Kung ganun, Attorney Rocco, maaari ba tapatin mo na kami? Ayoko nung paligoy-ligoy pa. Robert, bakit hindi mo na nating hayaan magsalita si Attorney Rocco para maipaliwanag niya sa atin ng maayos? Pasensya na. Hindi kasi ako sanay sa paligoy-ligoy eh. Sige, Attorney, you may now proceed. Ganito po kasi yan. Miss Santos, ang iyong ama na si Mr. Fernando ay nasangkot sa isang nakawan ng bangko. 30 taon na ang nakakaraan. Ha? Si Papa? Hindi ko alam yan ah. Ayaw nang ipaalam pa ito ni Fernando sa inyo. Ayaw niyang magbago yung pagtingin niyo sa kanya. At dahil napatunayan na nagkasala siya, ay nahatulan siya ng 20 taon sa bilangguan. 20 taon kasi sobrang laki nung nakuha nila sa bangko. Nasa 5 milyon din. Yung mga panahon kasi na yon, sobrang laki na ng halaga ng 5 milyon. Kaya't ganun yung parusang ipinataw sa kanila. At dahil mabait naman itong ama mo, Miss Elena, makalipas lamang ang 10 taon, ay nabigyan siya ng parol, kaya't nakalaya din siya. Matapos nun ay nagbagong buhay siya, nagtayo ng business, at nakaangat naman sa buhay. Hanggang sa naging anak na nga niya. Ganun po ba, Attorney? Wala kasing nakikukwento sa akin si Papa tungkol sa mga bagay na yan. Kung gayon, bakit hindi na lang ibigay sa akin yung kayamanan ni Papa? Anak niya naman ako, di ba? Maghahati pa ba kami ng pinsan ko?
Pasensya ka na, Miss Elena. Pero ito kasi yung nakalagay sa last will and testament ng tatay mo. Siguro, gusto niya rin bumawi sa kapatid niya sa mga naging pagkukulang nito. Kaya't isinama niya rito ang pangalan nun. Gusto niyo bang malaman kung gaano kalaki ang naiwan ni Mr. Santos? Oo Siyempre naman, naman, attorney. hindi na Kaya tinatanong nga yan. kami nandito eh. 30 taon na ang nakakaraan. Nag-invest si Mr. Fernando Santos sa isang malaking kumpanya. Nagkakahalaga ito ng 5 milyon at nagawa niya ang mga bagay na yon bago siya makulong. 5 milyon? So, ibig sabihin, Pera yun ng bangko, tumpak. Bago siya naaresto ay nagawa niyang makapag-invest sa isang malaking kumpanya. At dahil sa 30 taon na ang nakalipas, ang kumpanya na yon ay lalo pang lumaki. Kaya't ang naiwan na kayamanan ni Mr. Fernando Santos ay tumataginting na 200 milyon. Oh, 200 milyon? 200 milyon? Tumpak, hindi kayo nagkakamali ng pandinig. 200 milyong piso. At base sa huling habilin ni Mr. Santos ay nais niyang hatiin ito sa nag-iisa niyang anak na si Elena at ang kapatid nito na nanay mo nga, Mr. Montemayor. Ngunit may isa tayong problema. Problema kapag nalaman ito ng gobyerno. Oo nga. Kasi ang perang yon ay nakaw lamang. Galing sa bangko. Kung gayon, ano pong dapat nating gawin? Simple lang. Hindi naman natin na kailangang ipaalam pa to sa gobyerno. Ang kailangan nyo lang dalawa ay ang bank account. Bank account. Bank account na nasa sayo. Tumpak, nasa akin nga. Attorney Rocco, ano naman ang gusto mong kapalit sa lahat ng bagay na to? Ang sa akin lang naman, napangakuan na ako ni Fernando ng 10%. At dahil magkaibigan naman kami, pumayag na ako. Yun lang ang gusto ko, wala nang iba. Sigurado ka ba, attorney? Yun lang? Oo, sigurado ako. Yun lang. At mapapasa inyo na ang mga pera nyo. Attorney, pwede bang iwanan mo muna kaming dalawa ng pinsan ko? May pag-uusapan lang kami. Areglado, walang problema. Lalabas lang ako saglit. Mag-usap lang kayo dyan. Babalik ako maya-maya. Thank you, attorney. Ilang saglit pa ay tuluyan nang nakalabas ng silid na yon si Tonyo na nagpapanggap bilang si Attorney Rocco. Saglit na nagkatitigan si Elena at si Roberto. Napakagandang istorya. Hindi kaya scam to? Sa tingin mo, Insan? Hindi ko nga rin alam eh. Kasi wala naman nababanggit si Papa sa akin tungkol sa mga nakaraan niya. Pero natatandaan ko, nabanggit niya sa akin minsan na sa oras na mawala na siya, ay may matatanggap akong mana mula sa kanya. Hindi ko naman masyadong pinapansin yon. Kasi alam ko naman yung mga mamanahin ko sa kanya eh. Pero hindi ko inaasahan na ganito pala kalaki. Mantakin mo, kung hahatiin natin yon, ay magkakaroon tayo ng tag 90 milyon. Siguro kahit buong buhay ko, hindi ko kayang ubusin yun eh. Napakalaking halaga nga nun. Pero wala pa rin akong tiwala sa abogado na to eh. Hindi kaya niloloko niya lang tayo? E di, subukan na rin natin, Insan. Wala namang masama eh. Siya nga pala, sa ganda mong yan, dalaga ka pa rin? Wala ka bang nobyo? Wala pa naman. Dalaga pa ako. Napakaswerte naman ng lalaking makakabihag ng puso mo. Bukod sa napakaganda at sexy mo, napakayaman mo pa. Ikaw din, Insan. Napakaswerte naman ng asawa mo. Mayaman ka na nga, mas lalong yayaman ka pa. Bakit ba hindi tayo mag-usap sa labas? Para magkakwentuhan naman tayo. Ganito kasi, Roberto. Hindi naman kasi ako taga dito eh. At saka 5 araw lang ako dito. Parang nagbabakasyon lang ako sa bayan na to. Napilitan lang ako pumunta rito. Kasi tinawagan nga ako niya ni Attorney Rocco. Hindi ko rin kasi kabisado tong lugar na to eh. Nag-i-stay lang ako sa hotel. Kung gayon, doon na lang tayo magkita sa hotel na tinutuluyan mo. Para meron tayong privacy. Pwede rin naman. Sige, okay lang sa akin. Good. Pupunta ako doon bukas. Hintayin mo ako. Walang problema, Roberto. Matapos nga ang tagpong yon, ay nagpaalam na sila sa peking abogado na si Attorney Rocco. Nagsabi ang dalawang magpinsan na babalik na lang sila
kapag nakapagdesisyon na sila. Bago kasi nila makuha ang pera nila, ay kailangan muna nilang bayaran ng abogado ng 10% sa kabuuang yaman na kanilang makukuha. Kinabukasan nga ay bihis na bihis si Rosa na nagpapanggap bilang Elena Santos. Hinahantay nito sa hotel ang kakatagpuin niyang si Roberto. Tonyo, huwag kang papalpak ha. Tignan mo nga yung itsura ko. Okay na ba? Maganda na ba ako? Oo naman, maganda ka naman kahit di ka mag-ayos eh. Asawa yata kita. Basta Tonyo ha, diyan ka lang sa loob ng kabinet at wala kang ibang gagawin kundi videohan ang gagawin namin ni Roberto. Pucha Rosa, kailangan ba talagang may mangyari sa inyo? Tapos gusto mo kunan ko pa ng video. Ano ka ba Tonyo? Napakalaking halaga nito pag nagkataon. Kaya't galingan mo pa ang pag-acting mo. Ako nga hahayaan ko nang may mangyari sa amin. Basta makuha lang natin ang perang ito. Bakit kailangan may mangyari pa? Baka pwede namang hindi na. Tonyo, parte ito ng palabas natin. Kailangan nating gawin to. Konting sakripisyo lang ha. Love you. Huwag mo nga akong halikan. Mamaya halikan na ron eh. Pahalik-halik ka pa sa akin. Tonyo, huwag ka na magselos. Promise, pag nakuha natin yung pera, pupunta tayo sa ibang bansa. Kahit saan mo gusto. Malaki yata yung 10% na yun ha. Nasa 20 million din. O siya, sige na nga. Payag na ako. Okay na sa akin to. Eh kung gayon, ano pang ginagawa mo dyan? Pumasok ka na doon sa loob ng cabinet. Parating na yung si Roberto. Bilisan mo na. Oo na. Maya-maya nga ay meron ng kumatok sa kanilang pintuan. Nang buksan yon ni Rosa ay tumambat sa kanya ang bihis na si Roberto. May dala pa itong bulaklak at chocolate. Ah, Roberto, ikaw na pala yan. Halika, tuloy ka. Ah, bulaklak nga pala para sa'yo. Nako, nag-abala ka pa? Ang gwapo mo pala kapag ganyan ang kasuotan mo. Yung nagkita kasi tayo kahapon, simple lang yung suot mo. Mas lalo kang gumagwapo kapag nakapormal ka. Siyempre naman, Elena. Napakaganda yata ng pupuntahan kong babae. Kaya dapat maayos din ako. Siya nga pala, ano sa tingin mo dapat natin gawin dun? Ay, mamaya na natin pag-usapan yan. Halika, uminom muna tayo. Pumunta si Elena sa loob ng kusina upang kumuha ng alak. Agad naman itong tinagayan ang kanyang pinsan na si Roberto. Sa sobrang sarap ng naging inuman nila, halos hindi na nila napag-usapan ang tungkol sa perang mamanahin nila. Nang nalasing na ang dalawa, ay nagpatugtog pa si Elena ng love song na musika. Nagsayaw pa ang dalawa na para pang magkasintahan. Maya-maya pa ay hinalikan na ni Elena ang labi ni Roberto. Ang sarap naman ng labi mo. Teka, para saan ba yung halik na yon? Tama bang halikan mo ang pinsan mo? Bakit? Hindi mo ba nagustuhan? Ni hindi man lang tayo nagkasama sa mga reunion. So parang pambawi na yan. Ibig sabihin pala nun, matagal ko ulit bago matikman muli ang halik mo. Kung gusto mo pa, halika. Lumapit ka sa akin. Elena, I like you a lot. Gusto mo ako, Roberto? Kahit magpinsan tayo? Oo, napakaganda mo. Sa tuwing nakikita kita, nakakalimutan kong pinsan kita. Aaminin ko, Roberto. Gusto din kita. Halika dito. Halikan mo ako. Oo, Elena. Roberto, paligayahin mo ako. Oo, Elena. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Tuluyan na ngang nagdiig ang dalawa. Nakalimutan na ni Roberto na pinsan niya si Elena, habang si Elena naman ay bigay todo sa kanyang pag-acting. Samantala, sa loob ng cabinet ay naghihimutok si Tonyo habang kinukuha na ng video ang pagsisiping ng dalawa. Inisip na lamang nito ang laki ng halaga na makukulimbat nila galing kay Roberto. Kinabukasan ay agad silang dumiretso sa opisina ni Tonyo na nagpapanggap bilang Attorney Rocco. Good morning. Tuloy kayo. Attorney Rocco,
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ako at ang pinsan ko si Elena ay nakapagdesisyon na. Dala ko na rin ang 10% na ibabayad namin sa'yo. Narito sa attache case. Kumpleto to. Cash ang lahat ng yan. Magaling kung gayon. Sigurado na ba kayo dyan? Attorney, sigurado na po. Wala na pong atrasan to. Kailangan nyo lang pirmahan ng mga dokumentong to. Matapos nyan, tapos na ang problema nyo. Teka, wala pala akong ballpen. Ito sa bulsa ko meron. Saglit lang. Nagmamadaling dinukot ni Atty. Rocco ang kanyang ballpen sa bulsa. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay sumama ang kanyang pitaka sa ginawa niyang paghugot sa ballpen. Nalaglag ito sa lapag at bumuka ito ng bahagya. Agad namang napansin yon ni Roberto. Nanlaki ang mga mata nito sa nakita niyang larawan mula sa pitakang yon. Teka, anong ibig sabihin nito? Bakit magkasama kayo sa larawan na nasa pitaka mo? Anong ibig mo sabihin? Aha, pinaglululoko niyo lang ako, no? Mga scammer siguro kayo, no? Mr. Montemayor, magpapaliwanag ako. Ito pong asawa ko, kamukha lang ni Miss Elena. Kahit tignan niyo pa po maigi. Gusto niyo, ipatawag ko siya ngayon. Hindi na. Hindi ako tanga. Hindi niyo ako maluloko. Mga manggagancho kayo Balak niyo pa akong isahan Tonyo, ano pang hinihintay mo? Ipakita mo sa lalaking to yung video namin kagabi. Tignan mo to, Roberto. Nakikita mo ba kung anong nilalaman ng video na to? Mga walang ya kayo. Sinetap niyo ako. Ano to? Iba-blackmail niyo ako? Oo, Roberto. At kapag nakita yan ng asawa mo, tingnan natin kung ano ang magiging reaksyon niya. Roberto, wala ka na magagawa rito. Iwan mo na yung attache case mo. Kung ayaw mong mapanood doon ng asawa mo. Mga walang ya kayo. Mga manluloko. Para sabihin ko sa inyo, hindi ko iiwan ang perang ito. Kailanman ay hindi makikita ng asawa ko yan. Kahit ano pang gawin nyo. Aba, hinahamon mo kami Tignan natin kung hindi ka patay ng asawa mo kapag napanood to. Roberto, huwag kang umalis. Kinakausap ka pa namin. Mistulang bingi na si Roberto at nagtuloy-tuloy ito sa paglabas sa silid na yon. Agad naman siyang sinundan ni Elena, o mas magandang sabihin na natin ang totoo niyang pangalan na si Rosa. Hinabol niya ito sa hallway hanggang makarating ito sa elevator. Roberto, tumigil ka. Bakit, Miss Elena? Anong gagawin mo? Anong gagawin mo para makuha ang pera kong ito? Huwag mo ako subukan, Roberto. Kung ayaw mo magpantay ang paa mo, dyan sa kinatatayuan mo. Ibigay mo sa akin ang perang yan. Sa tingin ko marami kang talent at magaling kang manggancho. Pero nasisiguro ko, hindi mo kayang kalabitin ang gatilyo ng baril na yan. Aba, sinusubukan mo ako Saglit lang, Roberto. Tuluyan na ngang bumukas ang pintuan ng elevator matapos pindutin yon ni Roberto. Nakatingin pa ito kay Elena bago pumasok sa elevator. Bahagya pa itong napapangiti. Galit na galit si Rosa sa tagpong yon. Ngunit ang kanyang galit ay napalitan ng pagkabigla nang marinig niya ang boses ni Roberto na umaalingaw-ngaw habang sumisigaw ng pagkalakas-lakas. Animoy nahuhulog ito sa isang napakalalim na hukay. Agad niyang tinakbo ang pintuan ng elevator at hindi siya nagkamali. Nahulog ito doon. Hindi nito napansin na wala pala ang mismong elevator nang magbukas ang pintuan nun, kaya't dumausdos ito pababa hanggang sa ground floor. Karma mo na yan. Tatanga-tanga ka. Kung ibinigay mo na lang sa akin yung pera, hindi ka sana mahuhulog dyan. Rosa, ano nangyari rito? Nasaan na si Roberto? Ayun silipin mo. Tatanga-tanga Di ba alam niya nang sira yung elevator dito? Pero dito pa rin dumaan. Paano siya nahulog dyan? Tinulak mo ba siya? Tangi, hindi ko tinulak yan. Biglang nagbukas yung pinto, tapos sumakbang siya papaloob. Wala naman pala doon yung elevator.
Ayan, nagtuloy-tuloy siya sa baba. Tulungin niyo ako. Isugod niyo ako sa ospital. Teka, kailangan kong bumaba ron. Kailangan kong makuha yung pera. Eh, ano pang tinatanga-tanga mo dyan? Takbuhin mo na sa baba. Teka lang, mabilis na bumababa yung elevator. Ha? Nako, Halos hindi na nakagalaw ang dalawa sa sobrang pagkabigla. Nang mabilis na dumausdos ang elevator tungo sa ground floor. Sinubukan pa nilang pindutin ang mga buton nito, ngunit nagpatuloy na ito sa pagbagsak. Makalipas nga ang ilang saglit ay nasa police station na ang mag-asawang Tonyo at Rosa. Rosa, bakit pa kasi sumama tayo rito? Maling-mali itong ginawa natin. Baka mapagbintangan pa tayo na tinulak natin yung lalaking yun. ano ka ba, Tonyo? Huwag ka nga maingay dyan. Diskarte ko to. Hayaan mo na ako. Kailangan natin makuha yung attache case na yun. Kahit anong mangyari. 20 milyon ang laman nun. Kahit habang buhay tayong manggancho, mahihirapan na tayong kitain yun. Teka, huwag ka maingay. Papalabas na sila sa opisina ng pulis. Yan ba yung asawa niya? Yung babaeng yan? Sa palagay ko yan nga. Huwag ka maingay. Teka, lapitan natin siya. Unti-unti nga nilang nalapitan ang babaeng yon na asawa ni Roberto. May kausap pa itong mga ilang pulis. Mawalang galang na po. Kayo po ba yung asawa ni Mr. Montemayor? Naiwan niyo po kasi to sa loob ng opisina namin. Ganun ba? Ano ba yan? Ito po, oh. Hindi niyo ho ba nakikita? Pasensya na kayo. Bulag kasi ako. Kaya't hindi ko makikita kung ano man yan. Nagulat pa ang mag-asawa nang tanggalin ng ginang na yon ang kanyang salamin. Bulag pala ito kaya't hindi nito makita ang sombrero ni Roberto na inaabot ni Tonyo sa kanya. Mrs. Montemayor, ako nga po pala si Elena Santos at kasama ko po ngayon si Attorney Rocco. Kami po kasi yung huling nakasama ng mister nyo bago siya na-aksidente sa elevator. Ganun ba? Maraming salamat. Nabanggit nga kayo sa akin ni Roberto. Kung gayon, ikaw ang pinsan niyang si Elena Santos? Opo. Ako po yung pinsan niya. Ikinagagalak ko po kayo makilala. Ikinagagalak din kitang makilala. May nabanggit sa akin si Roberto tungkol doon sa mana nyo? Ano ba ang naging usapan nyo patungkol doon? Mrs. Montemayor, actually, on process na yung mga papeles. Kailangan nga lang namin yung pambayad. Nandyan yata yun sa attache case ni Roberto. Ganun ba? Ang sabi sa akin ng mga pulis, ang laman daw nito ay napakalaking halaga. Kay Roberto ba ang perang ito? Ang totoo po niyan, ay hati po kami dyan. Yan po yung ipagbabayad namin sana kay attorney para ma-process yung mga papeles upang makuha na yung mga mamanahin namin. Ganun ba? Kung maaari pa bigyan niyo muna ako ng konting panahon para mapagdesisyonan ang mga bagay na yan. Wala naman pong problema. Kung ayaw niyo po, kukunin ko na lang po yung pera ko. Hindi naman sa ganon. Handa akong makipag-kooperasyon sa inyo. Bigyan niyo lang ako ng konting panahon. Kahit mga 2 araw. Kailangan ko lang kasing kumonsulta sa kakilala ni Roberto na isang espiritista. Kinakailangan ko munang makausap ang kaluluwa ng aking asawa. Nang sa gayon ay malaman ko kung ano ba ang nais niyang ipagawa sa akin. Kung hindi niyo kasi na itatanong, ay isang espiritista ang aking asawa. Yun ang kanyang pinagkakaabalahan. Bukod sa mga negosyong kanyang pinapatakbo. Rosa, tara na. Hayaan mo na yan. Parang nasisiraan na ng pait yan Ano ka pa? Huwag ka maingay. Sige po. Wala naman pong problema. Kailan po ba namin malalaman ang desisyon nyo? Bukas na bukas din. Agad kong ipapaalam sa inyo ang aking desisyon. Maraming salamat sa inyong dalawa. Sige po, maraming salamat din po. Matapos ng tagpong yon,
ay agad na kumilos ang mag-asawa. Inalam nilang dalawa kung sino ang espiritistang sinasabi ng asawa ni Roberto. Agad nila itong hinanap. Hindi naman sila nahirapan na gawin ang mga bagay na yon. Nang malaman nila kung sino ito, ay agad nilang pinasok ang bahay nun. Itinali ng dalawa ang walang kamuwang-muwang na espiritista. Hindi nyo dapat ginagawa ang mga bagay na ito. Hindi nyo alam kung ano ang pinapasok ninyo. Hoy tanda, tumahimik ka. Kung ayaw mong dito na matapos ang buhay mo, makipag-kooperasyon ka lang sa amin. Sinisiguro ko, hindi ka masasaktan at bibigyan pa kita ng pabuya. Iya, itigil nyo na itong ginagawa ninyo habang hindi pa huli ang lahat. Kapag ipinagpatuloy nyo ito, ay sigurado akong pagsisisihan nyo ito. Tumahimik ka tanda. Eh kung patayin na lang kaya kita, pakilamera ka eh. Rosa, magunos dili ka. Baka mapatay mo yung tao. Huwag ka mag-alala, hindi ko papatayin to. Papatulugin ko lang. Buong lakas na inihataw ni Rosa ang isang bote tungo sa ulo ng espiritista. Agad naman itong nawala ng malay. Matapos nga nun, ay itinago na nila sa isang kwarto ang katawan nun habang nakabusal ang bibig nito at nakatali ang mga kamay at paa. Tinatawagan ko ang kaluluwa ni Roberto Montemayor. Kung nasaan ka man ngayon, ay nais kang makausap ng butihin mong asawa. Magpakita ka. Unti-unting lumabas ang isang lalaking nakasuot ng robang itim. Dahan-dahan ay lumapit ito kung saan nakaupo ang kung sino mang tumatawag sa kanya. Punyeta naman, Tonyo. Hindi ganyan ang paglakad. Di ba tinuruan na kita? Masyado kang obvious eh. Eh ano bang gusto mong gawin ko? Eh hindi naman ako marunong nito eh. Bakit pa kasi kailangan ako pa yung gumanap nito? Eh sino pa ba? Sino pa bang ibang aasahan ko? Umayos ka nga. Bilisan mo. Mag-practice ulit tayo. Ulit. Kailangan ma-perfect mo na to ha. Nakakapagod na. Ay, buwisit. Sige na nga. Maya-maya pa ay narinig na nga nila ang boses ng isang babae. Tumatawag ito habang kumakatok sa labas ng pintuan ng bahay na yon. Tonyo, nandiyan na sila. Bilisan mo. Magtago ka doon sa dilim. Alam mo nang gagawin mo ha. Galingan mo ang pag-arte. Konti na lang to at magtatagumpay na tayo. Sige. Ako nang bahala. Nang buksan ni Rosa ang pintuan na yon, ay natanaw niya nga ang asawa ni Roberto. May kasama itong isang matandang lalaki na kanyang alalay. Agad naman nilang inumpisahan ang orasyon upang tawagin ang kaluluwa ni Roberto. At ang kaluluwa na yon ay siya namang gagampanan ni Tonyo. Tinatawagan ko ang kaluluwa ni Roberto Montemayor. Kung nasaan ka man ngayon, ay nais kang makausap ng butihin mong asawa. Magpakita ka. Unti-unting lumabas ang isang lalaking nakasuot ng robang itim. Dahan-dahan ay lumapit ito kung saan nakaupo ang kung sino mang tumatawag sa kanya. Nandiyan na ba? Nandiyan na ba ang asawa kong si Roberto? Ayan na siya. Papalapit na siya rito. Berong, nakikita mo ba yung lumalapit? Siya ba ang asawa kong si Roberto? Opo, madam. Si Senyorito Berto nga po. Magsalita ka, Roberto. Nais malaman ng asawa mo kung ibibigay niya ba ang pera sa mga kausap niya. Nais niyang liwanagin mo ang lahat ng ito. Roberto, ano ang dapat kong gawin? Ibibigay ko ba ang perang ito sa mga taong kausap mo? Magsalita ka, Roberto.
Hinihintay ng asawa mo ang kasagutan mo. Oo naman. Ibigay mo ang perang yan. Nararapat lang na mapunta sa kanya ang laman ng attache case na yan. Roberto, ikaw ba talaga yan? Bakit ganyan ang pananalita mo? Roberto, sumagot ka ng maayos. Huwag ka nang patawa-tawa pa. Kinakausap ka ng maayos, kaya't magsalita ka ng maayos. Asar na si Rosa. Halos batukan niya na ang asawa niyang si Tonyo. Hindi na naman nakinig sa kanya ang kabiyak at mukhang mapupurnada pa ang panggagansyong ginagawa nila. Tawa lang ito ng tawa at dahil doon ay hindi na siya nakatiis. Agad na tumayo si Rosa at nilapitan niya ang lalaking yon. Nang maaninag niya na ang itsura nito ay nagimbal siya. Nang makita niya ang mukha ni Roberto, unti-unti nang naaagnas ito. Roberto, paano? Agad na kinuha nito ang attache case na nakalabag sa lamesa. Matapos nun ay iniabot niya ito sa gulat na gulat pa rin si Rosa. Sa kabila ng takot ay nakuha niya pang buksan yon. Ngunit ang takot na kanyang nadarama ay nadagdagan pa ng iba yung kilabot. Nang tumambad sa kanya ang putol na ulo ng kanyang asawa. Nakasilid iyon sa loob ng malaking attache case na yon. Tonyo! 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 Sa sobrang paggagimbal ni Rosa, ay naihagis niya pa ang attache case na yon. Tinangka niya pang tumakbo, ngunit bago niya pa nagawa yon, ay agad na dinukot ni Roberto ang kanyang puso. Ibalik mo yung puso ko. Puso? Wala ka namang puso, di ba? Ganyan ang nararapat sa inyong mga manggagancho. Kung nakinig lamang kayo sa espiritistang yon, ay hindi sana kayo mapapahamak. Kagaya niya, ay isa rin akong espiritista. Kilala niya ako. Alam niya na kaya kong pabalikin ang aking kaluluwa mula sa impyerno.